Ang roy na pagkain lang sa lang ang parokil yang unang kinatsagang pagkulinis ng dayuda sinagaw kau nang ikan longin ubruwa kata jadi na magoning pangmon may hayong nang yongin What let you go? This ain't you begun. Kaya yikili ang kuya palang owaring joy. Aling haradyo sa ganikating Yorang tunang dito kapag si-pansing Don't know the pain, but oh, the God see.